Hi everyone! Rosh! Hi guys! Kung nakikita nyo man kami to. Kasi nagmamas kami ngayon. Nandito kami sa mini-stop. Ay, mini-stop ba yan? Ay, 7-Eleven. 7-Eleven, Lataba. Logo pa lang, diba? For today's video, kasama ko ang aking boys. Skyler! Say hi! And Daddy Bean. Zoom ko ba? Wag, yung mga tigawat. For today's video, isang mukbang challenge. So, lahat ng nasa loob ng 7-Eleven na sobrang Magkaiba. Ano bang difference sa atin, sa Pilipinas and sa mga ibang bansa na 7-Eleven at kung ano meron dito sa 7-Eleven dito. So, lahat ng pagkain itatry namin. Talagang ginutom ko yung sarili ko para dito sa vlog na to. No, let's Let's go! Let's go, let's go. So, ikaw na yung vlogger? Lakasan mo kasi yung mic eh. Yan guys, meron dito sa 7-Eleven dito, mga gift card. Uso kasi dito pang gift na gift card. Ito yung gusto ni Rosh. Ito lang naman ang gusto. Ayan, meron din dito yung mga pang Nintendo Switch, ganyan. Tapos, Alam ko ayan, meron may ganyan din shades. sa Pilipinas. Oh, ayan, battery, mga anik-anik mga pang anik-anikan, gano'n. Tapos mayroon mga, ano dun. Meron din dito guys, ATM machine. So, meron lotohan dyan. Then, same lang din sa Pilipinas. Adik sila sa tissue. Tissue talaga. Yan. Yan. Foods dito. Ito ba? Dito. Wait lang. Susi na amin. Yung pakita mo na lang yung menu. So, merong, ayan, mga pizza. Pakita natin. May kita nyo mamaya. Guys, makikita nyo yun mamaya. May pizza, may wings, may bites. Mayroon din meatballs. Taquitos. Sa favorite mo. Kaso yun. Mahal nachos. Nachos. Ayan, nachos. Ay, Slurpee. Likot po na tayo doon. Dito. Kasi nandito na tayo eh. Ayan, yung mga imported na chichirya. Ayan, mga drinks nila. Careful, Skyler. Tignan mo, bago map. Dito tayo. Yan, mga chocolate, mga ano. Diba, pang may kapihan. Yan, mga ganyan. Yellow. So, ito, meron din silang ice cream. Ben and Jerry's. Ayan guys, Ben and Jerry ice cream. Solid siya rin ang ice cream. Wala ditong kanin syempre. Di tulad sa atin. Yung walang giniling. Yung tag ko 40. Yun ang ano. Wala mga ulam-ulam Yun dito. ang mali nila. Hindi nila dinala dito yun. Itlog dito. May, Mga itlog. may mga itlog yan. Bacon. Yan yung buhay niya dito. Fruits. And, yeah, may mga pizza. Tingnan nyo guys. Ano naman yung drink mga sandwich yung parang katulad sa atin na sabi. Oo. So, may mga cookies din sila guys. Cookies. Yan. Ito. Same sa atin. Uy, ano to, Dad? Ice coffee. May ice coffee sila, oh. Wala tayong ganyan sa Pilipinas. Meron din silang... Ayan, guys. Slurpee Frappuccino. Ito. Slurpee Frappuccino. Pakita ko. Wait Parang lang. ano yan, parang ice cup ng Tim Hortons. Slurp. Uy, ano yan? Hehe mo. Saan tayo kukuha? Ay, di, sige, dito na lang tayo muna Slurpee. Tapos doon tayo kukuha ng pagkain. Okay. Para pagkain. Kasi nakakaya, wala tayong bibili. Pero unlike sa atin, hindi nakakaya dito. Makabili. Anong bibili nyo ba? Dalawa? Dragon fruit? Ay, may yung mga ay, iba pala yun. Ano yan eh? Ito na lang. Sige. Grapes na lang, Rosh. So sa atin ito na lang tsaka ito. O, sige. Akin yung grape. Ay, kaso wala akong hanap dito. parang iba yan. Ayan guys, ito yung mga drinks nila. Yan. Balikan ko lang ulit. Candies. Yan. Parang konti lang naman pinagkaiba sa atin kasi iba yung food nila. Mabubuhay sila sa pizza, sandwich, mga ganyan. Unlike sa atin, kanin talaga. But, meron ako nakita dito sa 7-Eleven. Stick O. Pero iba yung tatak niya. Tapos may dingdong. First time ni Rush. Pahawak mo sa kanya. Gusto mo mix? Mix Rush. Ayun, mix. Ni Skyler ah. First time namin dito. Ikaw ba din? Nag-slurpee ka nun? Oo, pag may hangover.
mo. Sarap. Sarap. Sarapin mo. Sarap. Sarap. First time mo ba? First time mo, sir? Itong 7-Eleven nila dito, guys. Yan, tignan nyo. It's called Meron din sila mga tindang kahoy kasi may hilig dito mag-bonfire. Ayan. Ganyan yung itsura ng 7-Eleven dito sa... Yan. Ganyan lang. Yan, may phone doon. Yan. Ganun lang. Normal na 7-Eleven. Guys, papunta kami sa kabilang 7-Eleven kasi... Kasi mas marami doon. Kasi mas marami doon at mas kumpleto daw yung mga foods nila. Then guys, try ako mag-sign up para makakuha kami ng mga rewards. Sana meron silang mga sale mo. Sarap din, no? Sakto yung alis namin. So, it's 6:49 na ng hapon. I mean, ng gabi. Pero ganito pa kaaraw. Hindi pa siya summer pero grabe na ang sikat ng araw. Ayan guys, ayun yung 7-Eleven. Pupuntahan natin siya. Hindi tayo ng kanin. Ng chicken. Kanin. Ayan na guys, dito na kami sa second 7-Eleven. Laki na. Muna ka. Oh God. Katakot ka laki niya. Candy. Chicken. Ay, mas marami nga dito. Corn dog. Ilan yung bibili natin na? Ano yan? Fried chicken talaga. Yes. So, ko wings di. Pero kuha ka rin yan. Plus 6 burgers. Wait lang ah. Yung 4 pieces chicken made. 4 chicken. Oo. Dalawang pie, tsaka... Sige, okay lang kung wala. Kung isa na lang ito. Parang kasarap nitong garlic. 2 pieces yung corn dog. Regular. Dalawa. Yung hindi mga lilit. Pwede kayo. Pag Philippine. Kuya ba, no? Ito mukhang masarap. O kaya, chocolate and vanilla. Gusto mo yung chocolate and vanilla? Ito, oras. Oh, bigay mo kay daddy. Okay, guys. Ayun na ang pizza nila. Huli ako ng isang personal pizza. The rest nasa likod. Excited ka na, Di? Are you ready? Ikaw ready ka na? Happy energy pa. Last kong kain yung... Anong oras yun? Nung break ko sa trabaho. Kasi nagtrabaho muna ako. Bilhin niyo ba yung hot? People nila nakikita. Yung binili namin, worth ano lang, $30. So, 38. Kanina binayaran mo. Plus ako, magkano yung binayaran ko? About 30. 38. Tapos ako, binayaran ko doon is parang $3 lang tong pizza. So, magkano na ba yun? $40. Sabihin mo, $40. Sa atin, magkano yun? 1,000 plus? Parang 1,000 plus na rin siya sa peso kung i-convert siya. Pero okay na rin kasi Yeah. yung chicken nila, di ba, mura? Mura talaga. Tapos, marami naman na kami nabili. 2,000 years later. Hi guys! Nakauwi na kami. Lata ba? Wait lang. Mag-start na tayo. Oh, yung ako. Pinaka natuwa akong vlog. So, Sila meron tayong pizza. Uy! So, We have chicken, yeah. Meron fried chickens. fried chicken. Walang wings? Fresh from the farm. Anong, asan yung wings? Ayan, wings. Sama-sama? Minix ko na. Minix niya na. Tapos ito yung Corn dog. corn dog na tinatawag nila. Meron ding Ito yung pinaka-favorite ko. taquitos. Parang ano siya eh. Para siyang... I-explain mo man kasi wala Para namang siyang ganyan dati. tacos na yung wrap niya malambot tapos prinito. Ganun. Tapos meron din silang Meatballs. meatballs. Cheddar. Sabi ko kasi sa asawa ko, kumuha ng nachos. Nakalimutan pa na namin yung nachos. Wala. Nakalimutan ko. Bakit siya lang yung rice? Okay lang yan. Sa ating ulo. Hindi ka man naman sinabing gusto mo eh. Okay na yan. Parang nangaaway ko pa. Hindi mo sinabing gusto mo. Dapat Okay. tapos ko natin dito. Start na tayo. May dipin sa Spider-Man. Lunch. No? Ayun to guys. Anong oras na ngayon? Alas 7 na yung gabi. Kaya, dinner na rin namin to.
Last kain ko, 11 ng umaga. Ang last time ko po, Parang ito. ng 12. Dito sa start. May kanin. Yun ang mali ng 7-Eleven. Kasi silang kanin, may Asian eh. Dito lang bebenta ng Kasi kanin. lang bebenta ng kanin. Tikman natin tong meatballs. Yung meatballs nila guys. So, boy. Sarap. Kinain Anong flavor to? Cheddar meatballs, honey garlic. Sarap. Legit nga. Walang keme. Okay, so bumer. Baha. Ang pagkain kasi ng meatballs, hindi yung kinakagat-kagat mo. Asang buo. Kasak mali siya. Ikaw lang ganun. Pwedeng dalawa at the same time. Ikaw yung dalawa ko kasi nagpapadaba ako. Sarap. Dapat Ang sarap. Patik mo ka rin. Promise. Ang sarap. Pero Pero mga- yung sa IKEA, Yung meatball. try naman natin tong taquitos. Meatball. Sarap. Yung taquitos na to, medyo maanghang. Flavor niya. Ayun na. Ayun ito yung maanghang, jalapeno. Wala naman ng jalapeno ata. Monterey lang. Na iba na. Tsaka ano, beef, buffalo. Anghang, ang sarap. Kasi may karne sa loob na cheese na nakarap, na pinirito. Share tayo dito, mami. Hindi ko na maubos. Corn Don't dog. worry. Kaya yung corn dog. Dog corn. Corn dog. Sarap. Yan siya. Corn dog. Dali na. Bawal lang hindi titikman. Appreciate ko lahat. Kasi At ang laki na ng ano, yung hotdog sa loob. hotdog sa loob. Ngayon nung bumili ako last time doon, sumaya ako. Sobrang liit ng hotdog. Sobrang affordable, di ba? Na magkano halaga, busog ka na. Kasi sa atin, di ba, sa Pilipinas, yung pinagkaiba dad, ano ba? The best pa rin ng Pilipinas. Kasi may kanin. Kasi may siopaw. Oo, kasi walang siopaw dito. Siopaw na siopaw ka na. Takbo ka sa 7-Eleven o kaya Chowking. Kakamay ka na. Kaya siya, mamang na. Corn dog. Yummy. Ang dami Kaya ayaw. mo yung ano, meatballs. Try mo. Gaga. Sayang, wala talagang taco. Tignan muna natin itong pizza niya. Ano may pizza pa ya? Ang cute! Yung size. Personal size. Ano is? Ay, muntik na singot na kasi pong ko. Lagi ko maghati. Yeah. Kaya. Kagatin na lang. Kasi maliit lang naman siya, no? Ahang sinapay na pinalamanan. Napay. Gusto. Ang Tinikman din na rin. Meat lover. May share tayo dito. Hindi ko Sarap ng lasa. Chop mo. Yes, baby. Pizza. Tinapay nila. Mukbang! Oo. Kasi say no siya eh. Dapat say yes challenge ka, no? Lahat ng papakain namin sa'yo for one day, oh. Ikaw di, say yes. Wala kaming papakain sa'yo for one day. Gusto mo bilhin. Yes lang kami lang yes. Gusto mo ganun. Gusto mo, say yes challenge kami sa Walmart. Hindi ako, hindi mo, ano? Hindi ako kaya hirap. Hindi mo ako, ano? Masarap. Nagutom ako. Chop. Tapos may manok sa lagi ko po. Wala namang... Siyempre wala namang ngipin. Kaya Wala naman kang gilagay. ngipin. Susuksikan pa. Buti wala na. Sarap nga eh. Tapos, pag naka-slurpee ka na, social ka na. Lalo nung ano, nag-aaral pa kami. Diba? May pang slurpee ka na. Siyempre, 20 pesos din yan, no? Magkano lang ang bawat mo sa isang araw? 50 pesos. Swerte na Pag talaga ang bawat mo, bata. 100 pesos ng high school. Medyo magaan-gaan na ang buhay mo. Magkano ba mo yun? Yun na lang, mama. 80. Araw-araw. $10. Ay, $10. 10 pesos papunta pabalik. Sa umaga. Tapos $10 pabalik ulit sa hapon. Ay, 40 pesos. Tapos yung 40 pesos, pangkain na. Kaya pala ko lang yung bawa mo nun sa akin ka kumukuha ng
Eh, nag-high school tayo, 4th year. Naging girlfriend mo si Danica. Medyo galante. Save na yung baon mo. Alam niyo yan. Si mami mo kasi nun, patay na patay sa akin nung high school kami. Tapos, siya na yung naglilibre sa akin pag recess time. No? Kasi siya na nanonood sa akin. Nangungupit pa ako para may pang-date kami. Yung ano daw kayo, nag-date. Tapos baby pala ako. Alam niyo po, pinagalitan siya ni mami. Bakit daw? Pinaglalaba. Wala ka pa nun. Hindi ka pa pinapanganak nun. Ay. Bata pala kami. Fourth year? Ang ginawa namin, nagpaalam kasi ako kay Mami Net. Magsisimba lang ako kasama si Danica, si mami mo. Sabi ni Mami Net, o sige bumalik ka kasi paglalabayin ka kasi masama yung pakiramdam ko. Kasi ang oras ng misa 9. Ang tapos pinakamatagal na 10:30. Eh alas 12 wala pa ako. Si mami mo kasi nag-iya pa mag-Jollibee. Kasi pagbawi ko ng bahay, si Mami Net naglalaba. Tapos nakita niya ako, binato niya sa akin yung lalaki niya. Galit na galit siya. Galiters kasi yun eh, di ba? Galiters yun. Ngayon lang din ako nag-day off. Nag-work kasi ako 7 days a week. 7 days a week. 2 jobs in a day. Minsan 3 pa. Ngayon yung mga ginawa niya kanina. Very good. Ang magagawa na yun. Ipatuyo natin anak ha. Nag-babe ka ba sa school? Kasi nung bata ako, di ako makabasag ping yun eh. Dapat parehas tayo. Oo nga. Bili kami ng Ben and Jerry. Isa pa. Ben and Jerry. Jerry. Ben and Jerry's Si Jerry. Half Dick. Chocolate and vanilla ice cream siya na Ito natin. Ako muna. Chocolate and the Mars. Eh, mga gusto ni Rosh. Ang malalamig, Slurpee, ice cream. Diba? Ano pa po? Ano pa Sarap. ba? Ano wala? Malasa? Patitigin mo ba natin sila? Ako! Patitigin mo ba natin ice cream sila? Pati mo nga yung ice cream. Hindi ka po nagbibigay. Ay, nainin mo po. Oo, ino yung daddy mo eh. Hindi lang naman nakalimutan namin kainin yung nachos. Kasi yung the rest, yung mga lace, yung mga chichirya, nabibili naman dyan sa atin and sa mga ibang country. Dati, ngayon, roar! Palaban. Suba mo naman ako parang kasal lang. Ah! So, Wala pa tayong tawag sa kanila, nag-iisip pa ako ng magandang tawag. Comment nyo guys kung ano. kaboogers, no? Ang pangit ko kabugis, parang kulang utan. Mga kaboogers! Itong part na po kami magbababay. Dito na ba tayong part mo mababay? Dito na pala eh. So guys, thank you for watching and I hope Pag gusto niyo po, I hindi hope mag-thumbs napasaya namin up. kayo and Thumbs down! Kung ayaw nyo mag-thumbs up, Thumbs down! huwag mo pinopromote yan, thumbs up lang. thumbs up lang! Thumbs up! Thumbs up! Link below. Di, parang link below. Oo, Click oo. here. Ay, iba pala yun. Iba yun. Iba pala yun. Ano yun? Mix 107. Sorry, sorry. So, wish you. Okay guys, thank you for watching. Ito na talaga, totoo na to. Thank you for watching and sana napasaya namin kayo. Please comment down below kung anong gusto nyong makita sa aming mga next na video. And mga request nyo, suggestions para sa aming vlog. Kasi in-update ko na yung vlog ko sa family vlog. Diba? Ganito kami. Kung napakilala ko naman na sila kasi nasama ko na sa ilang kong video. Siya si Rosh, siya yung anak ko, wala siyang ngipin. Siya si Vince. Ang puyot niyo. Siya ko sa ako ko. Ay, Viva. Natawa niya nga po eh. Thank you for watching and see you on our next vlog! Bye! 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 Di, may baby bump. Ano
Eh, seryoso lang kayo. Totoo.